Okay mga ka-Israel dyan, ang ating gagawin ngayon ay magluluto po tayo ng ating aninikad. O ito po yung aninikad natin. Lulutuin natin to sa ginataang aninikad. Yan na po, umpisa na natin. Ang ating paglilinis ng ating aninikad ay pasok natin sa net yung lahat ng aninikad. Yan. Lagyan natin ng tubig. Okay. Ganun din natin. Ganyanin natin sa Pinasok natin sa net para matanggal agad ang ating dumi sa aninikad. Yan. Okay, yan. Lagyan naman natin ng tubig ulit. Kailangan malinis talaga yung tubig na wala nang dumi. Ito na yung aninikad natin. Mag-umpisa na tayong magluto sa ating ginataang aninikad. Ito muna ang ating unang gawin. Ilagay muna natin ang ating aninikad. Pagkatapos, lagyan natin ng tubig. Ayan. Lagyan natin ng asin na maraming asin. Yan, asinan muna natin. Dagdagan pa natin. Ayan. Haluin para maalat yung tubig. Ayan. Hintayin lang natin na sila po ay lumabas. Ayan na po, gumalagalaw na ang ating mga aninikad. At ang gawin natin ay, yan, yung apoy. Yan. Paapuyan natin ng kunti lang. Pangpainit lang sa kanila. Ginawa natin to para hindi tayo mahihirapan kunin ang laman ng ating aninikad. Ayan. Gawin natin ay dahan-dahan nating paapuyan. O may apoy na tayo dyan. Dahan-dahanin lang natin. Para yung init niya ay dahan-dahan. Para yung ating aninikad ay lumalabas. Para hindi tayo mahirapan kumain mamaya. Dahil nasa labas na siya, hindi na natin siyang mahirapan natin kunin yun. Okay? Ayan o. Habang naghihintay tayo sa ating aninikad ay ihanda muna natin ang gata. Isang tasang ganito na tubig. O ayan. Yan ang ating gata. Okay, ayan na. Salain natin ang ating gata.
Ayan na po ang ating gata. Ayan na po, dahan-dahan lang ang apoy. Oh, gumagalaw pa sila. Huwag natin takpan ang ating nilotong aninikad para lumabas talaga yung kanyang laman. Ganyan niya lang. Bukas lang siya. Dahan-dahan na uminit po yung tubig para lumabas po yung ating laman ng aninikad. Okay. Yan na po. At lakasan na natin ng apoy para kumulo talaga. Ayan na po, kumulo na. Ang gawin natin kasi mainit na po ito, marami kasing tubig, ang gawin natin ay tanggalin natin yung tubig muna. Kasi ang tubig na to ay maalat. Nilagyan kasi natin ng asin ng marami, kaya ganun. Tanggalin natin yung tubig. O ayan, konti na lang yung tubig natin. Pagkatapos, lagyan na natin ng gata. Yan ang ating gata. At tanglad. Ayan po. Kapag nilagay po natin ang ating gata, huwag muna nating takpan. Kasi kapag tinakpan natin, yung gata ay mapupunta sa takip. Kaya hayaan na lang natin yan na makabukas po yung ating niloto. Okay, pakuluin lang natin yan hanggang maluto. Pakuluan talaga natin ang pakuluan hanggang pong maluto ang ating aninikad. Kaya, hintayin na lang natin saglit dahil maluluto na ito. Ating takpan ng ating niluto. Ayan. Kumulo na.
Okay, kasi mabango na yung ating aninikad. Luto na po siya. Okay, ihain na natin. Okay, nandito na po yung ating ginataang aninikad. At ito po yung ating ipakita sa inyo. Tingnan nyo, yung laman talaga lumalabas na. Hindi man 100% yung ating pagpalabas ng ating aninikad pero karamihan ay lumalabas. Ito po talaga Hindi ka mahirapan kumain. Kung nagustuhan nyo naman ang aking video na ito, huwag naman ninyong kalimutan mag-like, comment, subscribe, click notification bell para updated kayo sa bagong i-upload kong video at paki-share na rin. Hanggang dito na lang. Maraming salamat po sa inyo. Bye!